morning guys! Isang channel. Today po gagawa naman ako ng omelette. At ito ang egg. Halagyan ko siya ng onion, bell pepper, mushroom, and tomato. Mix ko lang siya. Lagyan ko na siya ng salt. Then lastly, mix bago siya preheat pan. Isprayan ko siya ng butter. Ayan na siya ang ating omelette. Delicious and healthy omelette. Ang ingredients niya ay bell pepper, tomato, onions, egg, black pepper, and salt. Very easy lang po itong lutuin, guys. Okay, medium fire lang po natin para po hindi masunog. Ayan guys, luto na ang omelette at kakainin natin siya. Ito po. Kainin na. Kinain ko na po dahil sa omelette. Yan po guys. Thank you so much for watching. Please subscribe to my channel. Thank you so much.